So, hi guys! Welcome back sa aking channel. So, for today's video ay gagawa naman ako ng tutorial. At ito nga yung paano gumawa ng YouTube channel. But before ka makagawa ng YouTube channel, kailangan mag-create ka muna ng Google account. So, paano ka nga ba makakagawa ng Google account? So, let's start sa tutorial natin. So, i-click nyo yung settings nyo. So, the second step is hahanapin ninyo yung Google settings, which is eto siya. And after that, click nyo yung may baba na arrow. And then, just click the add another account. And then, dyan, waiting tayo, checking info. So, pipindutin nyo tong create account. And then, pipiliin ninyo yung for myself. So, yan. Maglalagay tayo ng pangalan natin. So, yung ilalagay natin is Jezreel Orco. Wow, ganda ng name. So, kiklik natin yung next. Pagka-click ng next, kailangan natin i-enter yung mga info. Like a day, let's say sabi natin 20, month is May, and then the year is 1999. So, the gender is female. So, click natin yung next. And then, meron dalawa dyang choices. Sabi nga, pick a Gmail address or create your own. So, may dalawang pagpipilian ka dyan kung alin dyan yung gusto mo. Pero kung ayaw mo niyang pagpipilian, pwede kang gumawa ng sarili mo. Ipipindutin yung create your own Gmail address. So, pagka-pindot nyo nun, may lalabas na ganyan. So, gagawa na kayo. So, ayan guys, yung napili kong pangalan ay jezreelorco12@gmail.com. So, i-click na natin ngayon yung next. And then, maglalagay tayo ng password. Lagay natin, Jezreel Ganda. Wow! Then, pipindutin natin yung next. So, maglalagay tayo ng number. Okay? So, pagkatapos nyo i-enter yung number nyo, i-click nyo yung next. And then, kailangan ma-receive mo yung text at ilalagay mo yung code. So, ayan na siya. Ganyan ang lalabas. So, i-click nyo yung skip. So, ayan na. Gawa na siya. jezreelorco12@gmail.com. So, letter J, yung picture mo. Then, click natin yung next. So, ayan na siya. Privacy and terms. Scroll down lang natin. And then, click natin yung I agree. So, waiting tayo, guys. So, ang tagal niya, guys. So, charan! Ayan na yung Gmail account ko, which is the jezreelorco12@gmail.com. So, ngayon naman ay gagawa naman tayo ng YouTube channel. So, pupunta tayo ng YouTube. So, click natin yung YouTube. And then, ayan yung makikita natin. And then, pindutin natin yung nasa right side. Yan, i-click nyo yan. And then, maglalagay tayo yung arrow na to. Hanapin natin yung ginawa mo na Gmail account. So, ayan. Ayan na. Ibig sabihin, pag nakalagay na yung J sa pangalan mo, sa taas, sa may right side, ibig sabihin, account mo na yun. So, pagkatapos niyan, ay, pindutin natin to. And then, your channel. Click natin yung your channel. So, ayan. As you can see, nakalagay yung pangalan mo at saka yung name and last name mo. So, pipindutin nyo yung create channel para makapag-create ka na ng channel mo, of course. So,
Ayan. So, ayan. Ayan, this channel doesn't have any content. So, ayan na, tapos na. Ganun lang kadali gumawa ng YouTube channel. So, guys, hopefully na meron kayong natutunan. And please subscribe to my channel. Thank you. Muli, hanggang sa susunod.